As promised guys, sabi ko nga, i-review ko ang phone na to. Hello, si Alvin, ang inyong TEKA Detectives, Reviews, and Guides. At ito ay ang review ng Xiaomi Redmi 10. Tara, try natin to. So para sa mga hindi napanood yung unboxing video natin, syempre daanan muna natin yung contents ng box ng ating Xiaomi Redmi 10. Ang laman yan, of course, nandito ang ating SIM ejector tool, ang ating mga documents, tapos ang kanyang jelly case. Of course, hindi rin pwedeng mawala ang ating Xiaomi Redmi 10 na unit covered in protective plastic, and then ang kanyang USB Type-C cable, and then finally ang kanyang charger. Para sa mga gustong mapanood yung buong unboxing experience natin, ilalagay ko na lang yung link dito sa description siguro o kaya dito sa video natin. So i-click nyo na lang yan after yung panoorin ang video na to. So ngayon guys, sa review natin, magfo-focus na tayo dito sa ating Xiaomi Redmi 10. At kamusta nga ba siya after ko siyang i-test, after ng mga benchmark natin, kamusta nga ba ang performance ng phone na to? At ngayong alam ko na ang presyo niya, ma-evaluate na natin na maigi kung sulit nga ba ang Xiaomi Redmi 10. Of course, simulan muna natin sa design ng Xiaomi Redmi 10 na sabi ko na nga sa unboxing natin na fully kong na-appreciate ang ginawa nila dito sa Redmi 10 kung saan in-apply nila yung design na nakukuha natin mula dun sa mga Xiaomi Redmi Note 10 series, tapos nilagay dito sa kanilang mga budget-friendly models pa. Meron tayong itong parang gray gradient color na medyo matte finish, pero yun nga, kahit matte finish pa rin siya, nagkakaroon pa rin tayo ng mga fingerprint smudges at hindi pa rin may iwasan kung kaya fortunately meron na tayong kasamang jelly case dito sa ating phone. Pero aside pa dyan, of course, is yung camera setup natin na medyo kamukha yung ating mga Poco X3 GT na unit. So masasabi ko na pagdating sa design ng Xiaomi Redmi 10, hindi tayo tinipid ng Xiaomi dito. Despite sa presyo niya na nagsisimula sa 7,590 pesos, tingnan nyo naman pagdating sa itsura ng Xiaomi Redmi 10, hindi mo talaga iisipin na budget phone ang hawak mo. Even dito sa gilid ng phone natin, para siyang merong powdered metal finish na napakaganda lalong tingnan at hindi mo i-expect na makukuha mo mula sa mga budget phones. Dito sa right side natin, nandiyan nakalagay ang kanyang lock button na again, fingerprint sensor na rin, at masasabi ko nga, very responsive siya na very surprising for a budget phone. Aside pa dyan, ang ating volume buttons. Tapos, nandito sa left side niya ang kanyang SIM card tray. Nasa baba naman ang ating USB Type-C port and of course, ang speakers natin. Pero nandito din sa taas, another set of speakers dahil nga dual speakers ang Xiaomi Redmi 10, and then ang ating IR blaster, and finally, ang kanyang headphone jack. So, pagdating dito sa mga sides ng ating Redmi 10, masasabi na kagad natin guys na busog sa mga features ang Xiaomi Redmi 10. Kadalasan kasi itong mga bagay katulad ng dual speakers, hindi mo makikita sa mga budget phones, so nakakatuwa na nilalagay talaga nila yan sa phones na very affordable para sa atin. Aside pa dyan guys, dito sa screen natin, isang 6.5-inch 90Hz Full HD IPS LCD display. So for the display guys, nakakakuha rin tayo ng mga very premium features na usually makikita mo sa mga mid-range phones. Meron tayong mataas na refresh rate, FHD ang display natin, tapos naka-dual speakers nga tayo. Yan guys, i-combine nyo, makakakuha ka ng very immersive na experience kung nanonood ka ng mga video o kaya naglalaro ka ng mga games. Walang problema din ang audio natin kasi nga with dual speakers, of course, ma-enjoy mo ang kung ano mang pinapanood mo sa iyong phone. And ako personally, natuwa ako dito sa audio quality natin. Hindi ko masabi na talagang super ganda niya, pero considering nga na budget phone to, starting at 7,590 pesos, maganda ang na-offer sa atin ng Xiaomi Redmi 10. Aside pa dyan, of course, ang camera performance ng phone na to. So for the camera guys, dito sa likod niya, meron tayong quad camera rear setup, isang 50-megapixel wide-angle main camera, isang 8-megapixel ultra-wide lens, at 2-megapixel depth sensor, tapos at 2-megapixel macro lens. Pagpunta nyo naman dito sa kanyang harap, isang 8-megapixel selfie camera. And for the camera performance of the Redmi 10 guys, ito ang mga output na meron tayo. Masasabi ko guys na for the pictures taken with the Redmi 10, medyo hit or miss tayo dito sa phone na to.
And ang pinaka-key dito is yung magandang lighting natin. If maganda enough ang natural light na tumatama sa mga pictures natin, then for sure, maganda ang pictures na makukuha mo with the Redmi 10. Surprising na nakakakuha tayo ng ganito ka-sharp at ganito ka-well-detailed na pictures considering nga na isang budget phone na ang pinag-uusapan natin. 2 years ago, 1 year ago, hindi ganito kaganda ang quality ng mga pictures na meron tayo, and so far for sure ma-appreciate nyo na maigi ang camera ng Redmi 10. When taking pictures, huwag kayong mag-alala, usually hindi siya maganda sa screen, pero once na nalipat mo na siya sa laptop, dito mo talaga fully ma-appreciate ang detail niya. Napaka-sharp na mga pictures, maganda yung color output natin kung saan natural yung colors, pero for some of us na mas gusto yung punchy or vivid, medyo kailangan yung i-enhance ang mga photos nyo after taking your pictures. Aside pa dyan, yung ultra-wide lens nakakatuwa rin naman kasi good enough din ang mga photos na nakukuha natin. Yun nga lang guys, sasabihin ko na rin ngayon, huwag tayo masyadong mag-expect ng sobra sa ating Redmi 10. Still, this is a budget phone, so magkakaroon tayo ng mga compromise when taking pictures with this phone. Ibig sabihin, sabi ko nga, kailangan maganda ang natural light natin, so in low light situations, dito mo talaga mararamdaman ang compromise with the Redmi 10. Kapag madilim na, nagiging grainy na ang mga photos natin, medyo noisy na at nagsosoften din to the point na hindi na siya ganun kaganda or tipong hindi ko siya ipopost sa mga Instagram o kaya mga social media posts ko. So medyo necessary talaga na mag-take tayo ng pictures when in good lighting. Even using the night mode guys, lalo na kapag sobrang dilim talaga, may tendency pa rin na maging grainy ang mga photos natin. So again nga, still a budget phone performance when in low light situation. Pero kapag maganda naman ang lighting natin, talaga nga namang swak na swak, and for sure hindi kayo madidisappoint sa inyong Redmi 10. For sure, camera performance ng phone na to guys, masasabi ko na much more doon sa kung ano yung binabayaran natin, lalo na kapag comparing it to its competitors. Isa pa na possible concern natin dito is yung selfie camera. With 8 megapixels, hindi ganun ka-sharp ang mga photos natin, and hindi ko rin masyadong prefer ang color output na nakukuha natin. Hindi siya masama guys, again, nagagamit naman natin ang mga photos na to, pero hindi ito yung tipong ipopost ko sa social media. Mas maigi, mag-stick tayo doon sa main camera at saka sa ultra-wide lens natin para talaga makapag-produce tayo ng mga sobrang gandang pictures with the Redmi 10. Ngayon, of course, syempre tinest out din natin ang Redmi 10 sa kanyang gaming performance, at para sa specs niya na meron tayong MediaTek Helio G88 na chipset. For this unit guys, meron tayong 6GB of RAM and 128GB of storage, and nakakakuha naman tayo ng decent performance out of the Redmi 10. Of course, binenchmark din natin ang phone na to, at ito ang mga results na nakuha natin. For the battery, with a 5,000 mAh battery, masasabi ko namang still average na at this point, kung saan ang dami na ring phones na merong 5,000 mAh battery. Of course, tinest natin for gaming ang ating Redmi 10, at ito ang mga footage na meron tayo.
Okay, so gaming on the Redmi 10 guys, masasabi ko na decent performance ang nakukuha natin sa phone na to. Syempre, at the end of 2021, kung saan ang dami ng phones na na-release sa ganitong specs, sa ganitong budget, medyo marami ng kakompetition ang Xiaomi Redmi 10. That doesn't mean na hindi maganda ang phone na to kasi kita naman natin from the games itself na maganda at decent ang performance natin. Decent kung saan makakapaglaro ka pa rin ng mga usual games na nilalaro mo katulad ng Mobile Legends at saka Call of Duty nang hindi ka nakaka-experience ng problems provided na ibababa natin ang settings. Habang naglalaro ko dito guys, actually kaya nating maabot ang ultra graphics dito sa ating Xiaomi Redmi 10 pero ayun nga lang nakaka-encounter na ako ng FPS drops and for me, hindi na super enjoyable ang experience ko. Kung gusto mo ma-improve ang iyong gaming experience with the Redmi 10, ibaba mo to high or medium ang settings mo para for sure mas maging smoother ang gameplay mo at wala kang magiging problema playing on this phone. Yan, tapos idagdag mo pa yung magandang screen natin, yung magandang speakers natin, and nakakakuha ka na ng solid na gaming performance. Again, with the chipset na meron tayo sa performance niya, masasabi natin na with this phone nakakakuha tayo ng still budget performance pero sa presyo niya nga quite competitive pa rin. Para sa akin, ang main selling point talaga ng Redmi 10 yung mga additional features niya para ma-enhance talaga lalo ang ating gaming and watching experience on this phone. Lalo na sa presyo ng phone na to kung saan starting at 7,590 pesos, pwede mo na makuha ang kanyang 4GB RAM with 64GB storage variant. Tapos kung sakaling naman willing kang itaas ang budget mo, with 8,590 pesos, makukuha mo na itong ang unit natin na merong 6GB of RAM with 128GB of storage. Para sa Redmi 10 guys, masasabi ko na decent ang performance natin. Actually, sulit siya, hindi dahil sa performance, pero same with the Xiaomi Redmi 90, mas napasulit siya ng mga additional features na nilagay nila on this phone. With, again guys, 90Hz refresh rate, Full HD display, tapos again nga, yung dual speakers natin, hindi mo basta-basta makukuha yung mga ganitong features sa isang budget phone. Yung mga ganong bagay guys, of course, ma-enhance ng sobra yung ating gaming experience, yung ating day-to-day experience with the Xiaomi Redmi 90, kung kaya't dapat lang na i-consider nyong kuhanin ang phone na to. Para sa ating Xiaomi Redmi 90 guys, sa mga nagkaroon ng concern sa mga phones nila, of course, mas isa-suggest ko pa rin talaga na kunin natin ang ating mga phones sa mga official Xiaomi store talaga, na ilalagay ko yung link down below para kung sakaling magkaroon man kayo ng issues, at least meron tayong warranty na pwedeng maklaim, unlike kapag bumibili tayo sa mga store na hindi talaga ganun ka-reliable. Anyway guys, for the Xiaomi Redmi 10, of course, i-check pa rin natin kung gaano nga ba ka-okay ang phone na to. But so far, so good pa sa akin ang ating Xiaomi Redmi 10. And if ever na naghahanap kayo ng isang magandang budget phone this year, obviously, kailangan yung i-check out ang phone na to. Lalo na kung na-miss out nyo yung opportunity na kunin yung ibang mga budget Xiaomi phones natin, ito na yung pinakabagong release nila na mas affordable with almost the same performance and of course, yung updated design na meron tayo. Para sa akin, mas pipiliin ko actually yung 8,590 kung kaya lang din naman natin pag-ipunan yung 1,000 pesos difference. Kasi of course, with higher RAM at saka higher storage, mas magiging pang long term ang paggamit natin ng ating phones. Lalo na kung in the long run, mas tataas yung RAM consumption ng ating mga apps at saka mas dadami din yung mga files na ginagamit natin. Anyway guys, yun na ang masasabi ko para sa Xiaomi Redmi 10. Hopefully nakatulong tong video na to para malaman nyo kung ano ba yung mga dapat yung isipin, ano yung mga compromise nyo. Again nga, considering na budget phone ang ating Xiaomi Redmi 10. At hopefully nakatulong din ang video na to para malaman nyo kung ito na nga ba ang phone na para sa inyo or kung meron pa ba tayong ibang mga Xiaomi phones na pwedeng pagpilian para ngayong taon. Kung sakaling meron kayong mga questions, suggestions o kaya negative reactions sa ating video, i-comment nyo na lang yan down below. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, syempre, mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update kayo whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong tag-guide of detectives, reviews, and guides. See you next time. Ingat!